Hello po, Dr. Richard Mata po. Uh, Pag-usapan natin ngayon yung viral na article na aspirin with lemon juice and honey cures coronavirus. Marami po kasing lumalabas na article ngayon. ganoon uh, ganon ang topic, ang tanong. Tama ba yon? Totoo ba yun? No? So, sasagutin natin ngayon ng diretsahan. So, ni-research po natin yan kung saan ang source na yan. Kaya lang, umabot po tayo sa Rappler. Ang sabi ng Rappler ay ito po ay isang fake news. Sources, kaya lang hindi malinaw na sila ba, no? Ang sinabi kasi daw na merong major diagnostic error, no? That showed that thrombosis and not pneumonia was the cause of mortality for coronavirus patients. So, yung autopsies daw na napansin, doon sa report na nagbabiral na yon is ang causes of death daw is not really pneumonia but thrombosis. Ano ba ang thrombosis? Ang thrombosis po ay pagbara ng dugo. Kaya hindi na makakadaan ng dugo. Para bang yung tubo nyo sa daanan ng inyong tubig ay barado, no? nag -clug. So, hindi na tuloy makadaan. So, anong cause nun? Yung dugo mismo, nag siya. So, hindi na makadaan. So, yun daang ang nakita ng mga findings sa autopsy. Kaya sabi, it's a new report, it's not pneumonia that really kills the patient but thrombosis. So, yun po ang naka sulat doon sa viral post na yun. At sinabi dito na, he has filmed a video of a Mexican family in the United States that affirmed that they were cured with a home remedy. Three 500 gram aspirins dissolved in lemon juice boiled with honey. It is taken hot and the next day as if nothing happened to them. So, yun po ang nakasulat, no? So, totoo ba yun? Kasi parang may claim na ganito, eh. Actually, nabasa ko to ng ilang weeks before but I never reposted it kasi takot ako baka mag-inuman ng aspirin ang mga tao, no? So, it says here that he referred to in the text was unclear, post containing disclaimer flagged by Facebook claim check a tool that monitors posts with potential false information. So, natagpo siya as uh, fake news. Okay, let's proceed. Uh, let's proceed with real news, no? sa totoong news. ah uh, kasi po, yun po ay na-claim. Na no? The, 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 two claims there are, are thrombosis or pagbara ng dugo ang nakakos ng patay ng COVID-19 and the use of aspirin. So, yun po yung dalawang highlights doon. So, uh, pag-usapan po natin talaga yung autopsy na talagang nakikita natin sa internet. You could search for this. Uh, it is, this is by Wichman et al. Autopsy findings and venous thromboembolism in patients with covid-19 this is may 6 so bago lang po so sa title pa lang po ibig sabihin may autopsy na ginawa at may nakitang mga thromboembolism in patients with covid-19 ano po itong thromboembolism pagbara ng dugo so parang katulad lang doon sa sinabi ng fake news di ba so ang point is uh, kahit fake news yon Parang katulad lang din yung autopsy findings dito sa nakita natin, okay? Let's uh, read, no? I I'm not highlighting the fake news. I'm just discussing this real autopsy, okay? Baka naman tayo ang mabandyan. So, pag-usapan po natin. Sabi kasi, the high rate of death, ito na to sa totoong autopsy, the high rate of death causing pulmonary embolism. Ano ba yung pulmonary embolism? Pagbara ng dugo, sa mga sa dugo na papuntang lungs no at autopsy correlates well with unsuccessful resuscitation of three or of four patients ibig sabihin napansin nila may namatay na dahil nakabumara yung dugo na papuntang lungs that's what we call pulmonary or lung embolism or pagbara ng dugo sa papuntang lungs okay Apart from that, no preclinical evidence had been reported of pulmonary embolism or deep venous thrombosis. Ibig sabihin po, itong namatay na may pagbara ng dugo sa kanilang lungs, ay never po sila naka-experience nito before sila nagkaroon ng COVID. Ibig sabihin, biniblame nila sa COVID yung pagbara ng dugo. Okay? Ito po yung ibig sabihin nun. Uh, kaya lang sabi nung, nung autopsy na ito, small autopsy study lang ito. No? So, hindi po ito general report. Pero, uh, dapat pag-usapan pag at pag-aralan na rin. And one thing na napansin po ay the lungs was more than twice the normal weight. No? Yung namatay na mga pasyente, tinimbang yung mga lungs nila ay mas mabigat pa sa two times. So, almost three times yung weight ng timbang nung lungs ibig sabihin na uh, parang bumigat yung ba, yung lungs before siya namatay kaya hindi siya na makahinga somehow there was something happening sa lungs na lumaki ang lungs at na hindi siya makahinga no uh, massive pulmonary embolism arising from thrombi located in the deep veins of the lower extremities was cause of death in 4 of 12 cases so meron ding mga pagbara nang dugo or trombay, no? pagbara ng dugo yan, sa deep veins ng lower extremities or sa legs area. Was the cause of death in 4 of 12. Uh, may pagbara, hindi lang sa lungs, ng dugo, yung papuntang lungs. May pagbara din ng dugo papunta sa deep veins of the lower extremities sa legs. At yun daw ang ikinamatay based sa kanilang autopsy. Kasi pagbarado ang dugo, ang daluyan ng dugo, so hindi na maka-flow. So pwede pong mamatay ang isang pasyente. In three others, fresh deep venous thrombosis, bara na naman, was present in the absence of pulmonary embolism. Additionally, the investigators also found fresh thrombosis in the prostatic venous plexus of six of nine men. So in other words, dito sa autopsy na ito, marami silang nakitang barabara -bara ng mga dugo uh, sa mga legs, meron din sa may prostate area, tsaka meron din sa lungs. So hindi po nila pwedeng uh, pikita pikitan ang kanilang mata ay nakikita talagang merong mga ganon. So nire-report nila ito na this is a new finding. Dahil uh, ang pagbara ng dugo at ikinamatay ng isang pasyente is something to be discussed about sinabi po that uh, at the moment, one of the most pressing clinical relevant questions at hand is understanding the anticoagulation theory. Kasi po, ang nangyari is may nakitang bara sa dugo at namatay. So may gamot ba para dyan? Meron po tayong mga gamot. Ang tawag doon ay anticoagulant. So ano ba yung anticoagulant? Yan yung blood thinner na instead na kakapal yung dugo at babara, meron pong pampalambot. Isa sa mga gamot na yan ay aspirin. Oh. So yung fake news parang naging considered, okay? I'm not saying na we will take aspirin because I'm gonna discuss the side effects of aspirin as well. Pero ang sinabi dito, his group and others have embarked on randomized trials an upcoming consensus document. Ano ibig sabihin ng consensus document? Pinag-aaralan talaga nila. Ano ba talaga ang anticoagulant kung kailangan ba? So hindi pa po na final ano ang anticoagulant na ibibigay kasi kailangan po ng consensus. Ano ba ang consensus? Yung bang meeting of different experiences at ano ang pinaka-the best, yun po ang gagamitin. So, as of May 6, wala pa pong nag-recommend ng aspirin na 500 mg based on the theory. Okay? But, aspirin is considered here for finalization. Okay? So, kasi ang tanong dyan, ano ang anticoagulant na gagamitin? Aspirin ba talaga? That's a big question. Ano din ang dosage? Sino din ang iinom? Lahat ba ng may COVID iinom? Kailan iinom? Pag-start? or may mga manifestations ba doon siya iinumin? So yan po ay inaantay natin ang sagot. And of course, we want them to hurry up. Kasi kung may mga blood clots pala, then an anticoagulant may be needed. But a lot of doctors cannot move and give the medicine kung wala pong consensus. So yun po ang ating hinuhop na madaliin nila. Okay? So sinabi nga dito sa autopsy, sabi ng isang expert, I have witnessed many thrombotic events in these patients, and their rates are above and beyond anything that I, for one, have ever seen before. For sure, there is something going on there, and we have hypotheses about why it is happening. The critical issue is how do we diagnose them, how do we mitigate them before they happen? and how do we manage them most effectively. So, pending pa po ang aspirin, hindi pa po final kung aspirin ba ang anticoagulant. Ngayon, pwede ba kayong mag ng aspirin dahil yun po ang mga viral-viral na sinasabi? Hindi po pwede kung wala kayong reseta ng doktor. Bakit? Marami po ang nag intestinal bleeding sa aspirin, nag-uulcer. Okay? Dahil kung mali po ang pag ng aspirin, lalo na kung may edad, pwede po bababa yung mucus protection ng inyong intestine at biglang susuka kayo ng dugo. So, hindi po pwede basta-basta uminom ng aspirin without the permission of a doctor. Okay? Pero kung may permission with a doctor at sila ang nagsabi, go. Pero yung sabi kanina na may Mexican tapos minix lang sa honey, sila-sila lang uminom, mali po yon Huwag natin yung gayahin, kailangan natin antayin ang doktor. Next is, uh, may tinatawag po tayong race syndrome. Hindi po ito sikat na, na, na sakit. race syndrome. Ano ba to? Ito isang seryosong sakit na nagsiswell ang utak at nagsiswell po ang atay. Kailan to nangyayari? Occasionally, very rarely, very rare, nangyayari sa after a chicken pox or after a flu na sakit. Pero very rare, kaya halos wala tayong naririnig at pwede ding mangyari sa pag ng aspirin. So in other words, ang aspirin po ay hindi basta-basta nating inumin without the go signal of a doctor dahil pwede po siyang maka-ulcer at pwede pong maka-develop ng race syndrome. But what I'm saying here is so far the autopsies itong real autopsy is is saying that there's a possibility that aspirin will be used but the correct dosage and when to use and who will use it hindi pa po final. We have to wait. We have to wait po. So, uh to wrap it up, bakit po may ganitong findings sa COVID-19? May nagsabing may bara ang mga dugo, bakit? Akala ba natin lungs lang? Bakit nasali na ang mga blood, no? For me po, actually I'm not confused because ever since po na analyze po na natin na inflammatory reaction ang COVID-19. Ibig sabihin, pagpasok ng virus, kahit paalis na ang virus, by the seventh day, paalis na siya, kasi virus lang yan, eh, one week lang karamihan yan, nag-overreact yung immune system. Nag-overreact. So, yung immune system natin ang nagkukos ng mga reactions. Isa doon is nag-flood yung lungs ng mga fluids. Kasi nga sa lungs yung main focus eh, kaya bumigat yung lungs. Dahil nga it's inflammatory reaction. Bumigat, nahirapan huminga. And then if you research on inflammation and thrombus, connected yan sila po. Or yung mga ano, yung mga nagkaklat ang dugo, ang mga tinatawag kasi nating coagulation ng mga dugo na abnormal coagulation ng dugo or pagbara ay pwede pong cause yan ng inflammation din. Let me give you an example. Kawasaki disease. Ang Kawasaki disease po is an overreaction of the antibodies. Kaya ang gamot namin dyan ay IVIG. Dahil ang IVIG ay pangpababa din ng overreaction of the immune system para mag-stabilize. No? Ang mahal lang po na gamot. But do you know that the combination of IVIG is also aspirin? dahil pong aspirin ay anti-inflammatory din. So sa Kawasaki inflammation, may role po ang ang, ang aspirin dahil anti-inflammatory siya at nagpipigil po din siya ng pagklat. So that's why in COVID-19, there's a potential na mapapasok ang aspirin. I'm just saying that gradually things are getting clearer that there is an inflammation and due to the inflammation, there's Uh, coagulation abnormality happening which can be also explained by the inflammation. Pagbigat ng lungs, pwedeng may explain pa rin ng inflammation. So in other words, I do believe COVID-19 is an overreaction of the antibody causing severe inflammation of the lungs and severe clotting problems caused by the inflammation and the focus should be uh, the anti-inflammatories. So I always say, now, yes, COVID-19 is a new virus. Wala pa tayong gamot sa new virus. Pero sa overreaction ng immune system, marami na po tayong gamot dyan. Even the clotting, even the coagulation, problem of the blood, may gamot na po tayo dyan. So what we are looking for and waiting for is the consensus or yung pagsanib persa ng mga utak ng mga doktor para ma-finalize po ano talaga ang lineup of management From the antiviral drugs, the anti-inflammatory drugs, the anti-coagulation, yung pagbara ng dugo, and of course, antibiotics kung may bacteria. So, I hope may naintindihan kayo sa akin ngayon na precaution sa aspirin, huwag po basta-bastang gumamit. But what I'm saying is just wait and see po tayo because I do believe we're going to have an answer in the management of COVID-19 na even if wala pa po tayong bakuna, I do believe we can already save a lot of lives pag oras po na line up na po lahat. Okay? Salamat po sa pakikinig at dasal lang ng dasal. God bless to all of you. Thank you.